Hello guys, this is Laura. This video is actually dedicated to all aspiring artists, uh, s- sa beginners na rin and to those who are inactive artists na gustong ipagpatuloy ang art career nila. I stopped doing art since 2005 and I decided to start again last August. Actually, wala akong motivation to start painting until I watch a video from YouTube. Ito nga yung acrylic pour painting. So, bakit ko nga ba naisip na ito muna ang gawin ko? First, suitable kasi siya for beginners kasi hindi mo kailangan maging magaling sa sketching, drawing, at saka sa painting. And then, pangalawa, you don't need to worry as well kung nasusundan mo ba yung mga tinatawag ng mga ibang artist or ng mga professional artist na yung elements of paintings or yung mga basic nila. Very suitable din siya sa mga hobbyist at mga busy people. Sa materials naman, accessible naman ang lahat maliban sa isa, itong float roll. Pero meron na rin dito niyan sa Pilipinas, medyo mahal. Pero hindi mo kailangan naman, sa umpisa hindi mo siya kailangan, magagawa naman ng paraan. Yun naman ay kung gusto mo lang at kung medyo may budget ka. So, alright then, I'll show you my acrylic pour painting materials ay yung mga ginamit ko or ginagamit ko. So, you can actually use canvas, stretch canvas like this one, any brand will do. Hindi ko pinopromote yung brand na to, pero kahit ano pwede. You can also use this kind of panel. I also use ordinary tabla lang kung mapapansin mo, kahoy lang yan. Mga natira doon sa ginawang kahoy sa pagpapagawa namin ng cabinet. Hindi ko napapakita yung likod, medyo messy. Pero anyways, hindi naman yan paninda. Pan-display ko lang dito sa bahay, kung mapapansin mo. Wala pa siyang varnish, kaya medyo hindi pa matingkad kaano yung kulay niya. Okay, so, pwede rin yung mga tiles. Pangalawa, etong gesso. Pero normally, yung mga binibiling stretch canvas, kung stretch canvas ang gagamitin mo, hindi mo na kailangan yung gesso kasi parang ready to paint na siya. Pero kung gusto mo pa rin siyang lagyan, po pwede. Actually, ako nilalagyan ko pa pagkatapos pinapatuhan ko pa siya ng another white or black acrylic. Depende kung ano yung gagawin ko. What else? Yung mga pouring medium, actually marami yan. I'm sorry, gumagalaw yung camera ko. Maraming pwedeng gamitin. Pero ako kasi, ang ginagamit ko lang ay glue. Okay? Dapat multi-purpose glue, hindi yung student glue. Yung clear parang hindi rin maganda siyang gamitin. Pero anyway, pwede naman siguro kahit paano. Pero ina-advise ko lang itong glue na tong ganitong klase. And then, the float roll. Sabi ko nga medyo mahal to. Binili ko yan sa Amazon. At medyo mahal ang shipping. Parang halos kaparehas na ng presyo niya. Pero ang alam ko may binibentang tingi neto or retail sa Lazada or sa Shopee. What else? Bakit nga ba kailangan minsan ng mga pouring medium? Actually, ginagamit yun to create consistency. But then sabi ko nga hindi gaano kailangan glue and waters will actually do. And also some other artists use silicone oil. Marami akong ginawang paintings na hindi ko ginamitan ng silicone oil. Ito binili ko lang to sa Lazada. So, pero bihira kong gamitin kasi parang hindi tumatalab. Alright? So, ito ang ginagamit ko. Maganda siya sa pag-create ng cells as well. Alam niyo naman siguro kung anong brand to if you are here in the Philippines, okay? Also, this one, plastic or paper cups, ginagamit ito para sa pag-mix ng paint or dito na rin mismo ilalagay yung paints mo. But you can also use this one pag gusto mong mag-mix ng paint para
ilalagay mo na lang lahat kasi may measurement siya. So, for example, 1 part of paint and then 2 parts of glue, kung glue ang gagamitin mo, or float roll, and then konting-konti lang ng water, and then you'll just shake it. Ako, sometimes ginagamit ko ito, and then minsan naman ito, and then ginagamit ko tong craft sticks, pero kung wala itong barbecue stick, pwede na. Alright. What else? Okay. Pero advisable sigurong gumamit ng ganito compare dito. Kasi dito makakontrol mo, especially kung ang way ng pagpipaint mo ay medyo parang nag-drawing ka. Kasi normally yung pour painting, parang binubuhos mo siya. Pero ako kasi yung iba kong gawa is parang nag-drawing ako in actual. I can also, I have different sizes of bottles here. Different size. So, mas marami, mas maganda para iba't ibang kulay sa iba't ibang bottle. Pero sabi ko nga plastic cups, pwede na. Kaya lang pag may sumobra kasi, minsan, mas maganda kung may bottle kasi ganito natatago mo. Pag medyo naluluma na, i-shake mo lang kung hindi mo siya gagamitin. Para pwede mo na uli siyang gamitin. Alright? And then, what else? You also need torch. Pero sabi ko nga, hindi rin kailangan. Actually, yung torch, ginagamit naman to bring out more cells pa. Pag naglagay ka na kasi ng ganito, may mga lalabas ng cells. Pag gumamit ka ng ganito, ng kitchen torch, parang mas pa siya, mas lumalabas pa yung cells. Wag lang sa sobra kasi minsan nag-aapoy na. Baka masunog yung paintings ninyo. And then, paint brushes. Well, ito, minsan gumagamit ako ng ganito. Yung ganito, I don't remember. Parang hindi ko pa ginagamit yung mga ganitong klaseng brushes. Pero ito ginamit ko na sa paintings ko. You also need painting knives. Ito kasi, ginagamit ko ito sa paglalagay ng mga base paint. Sa paglalagay ko ng paints and then pag pinapakalat ko siya. Can also use this one, pero nahirapan akong gamitin to nung one time na tinry ko to Pag medyo siguro malalaki na, kailangan mo to. Kailangan lang medyo tuwid. Okay? Ito ginamit ko to, yung ganito kalapad kasi mas malaki yung canvas ko, so medyo mas maganda. Pero ito pa rin sa akin, the best pa rin yung ganito lang kalalaki. Alright, so what else? Siyempre paints. Kahit anong klaseng paints pwede. Kung medyo branded, pwede naman kung marami kang budget. Kung walang budget, pwede na to. Itong ganito, maganda rin siya actually. Kanya-kanyang preferences. But kahit itong ganito, kung pastel yung type mo, pwede siya. Pero medyo malabnaw So, well, depende sa'yo kung anong gusto mo. What else? Okay, this one. Ito, kailangan mo talaga to. Kasi messy talaga yung pour painting. Ako, hindi dapat mawala ng ganito. Advice ko lang sa mag-uumpisa. Dapat may ganito. Pero sabi ko kung wala, so what kung marumihan ang kamay mo, madali namang maghugas. Alright, what else? Yung especially newspaper, kailangan din natin yun para pag sa mesa, yung paglalatagan mo ng paintings mo, medyo hindi makalat. Also this one, the plastic. Pero newspaper, environment friendly. Pero ito, gusto ko yung plastic kasi pagkatapos mo mag-paint, hilain mo lang tapos na. Hindi siya dumidikit. What else? You can also use blower. Especially kung ang gagawin mo kailangan ng blower. Pero hindi. Kung wala, there's no need to use blower. Pwede ka mag-start doon sa mga acrylic pour painting na hindi ginagamitan ng blower. Ako, ito. Kung walang blower, pwede ito. Straw lang to. 2 straw na pinagdikit ko. Sa lahat ng paintings ko, gumamit ako nito.
itong straw na ginamit ko pagkatapos kong uminom ng milk tea. And then, varnish. Siyempre, mas maganda pagkatapos mo ng painting, gagamit ka ng varnish. Pero, wala naman ako, hindi ko pa sila nilalagyan ng varnish. And then, the other utensils. Here. One of my, sa isa sa mga paintings ko, gumamit ako nito. Kasi pag nilagyan mo siya ng paint, para may flowers siya. Ewan ko lang, ako pa lang siguro yung gumawa ng video na ginamit ito. I don't know. And then, the balloons. You can actually use this material. All you have to do is just put water in here. And then, pag may water na siya, idadab mo siya roon sa painting mo. Actually, dito ko siya ginamit, Wala pa siyang varnish, kaya medyo hindi pa yung kulay niya. So, itong mga parang merong ganito, balloon ang ginamit ko dyan. Hindi maganda yung pagkakagawa ko ng, ako lang minsan kasi gumagawa ng canvas ko, lalo na kapag medyo yung size niya, yung kakaiba, or medyo wala yung size na ganong binibenta. Ito ako lang gumawa nito. Sa susunod ko mga paintings, tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng frame canvas. Ito, di ba, mukha siyang bulaklak. Lobo lang yan na nilagyan ng tubig. Alright? Wala pang varnish kaya medyo malabo yung kulay niya. Pero pwede na. Alright? And then, what else? Ito. Strainer, pwede. Ito, ginamit ko to nung gumawa ako ng waves. Pero, habang tumatagal kasi, nawawala yung niya. Design niya. But hindi naman kailangan to. Ito. This one, pwede. Mga gagamit mo yan. At saka, anything na makikita ninyo sa kusina ninyo ay pwede actually gamitin. Okay? I hope natulungan ko kayo, and I hope makita ko uli kayo. Makapanood uli kayo ng mga susunod kong videos. Well, if ever na hindi kayo interested sa acrylic pour painting, I can actually teach you as well sa mga ibang medium. I can also paint in oil, like traditional oil painting. And I hope sa mga susunod kong video ay makapanood kayo. Okay, thank you so much for watching.